Kaya yan ang rig nyo. Puro lang naman putik yan eh. Nasahid ako din ah. Kaya. Ay, yan. At least walang bato. Yup. Doon sa pinasukan mo. A bit more driver. Driver. Ah, sige, slowly lang ha, slowly. Yup, yup. Oh my God. Yeah, good job. Mahihi ako. Oh my gosh. May jingle ako. Hindi, kaya lang, di ba? Woo! Ano nangyari? Nag-stop over kayo dyan ha? Ayun o, tumulo. Best Joe, the best, the best. Gawin mo rin. Ayos. Dito, ulira tayo oh. Jerry. Nice. Lasingin mo. Now I know bakit ka na-inlove sa Bisaya na. Oo, na-inlove siya akin. May pausok pa yan, Jo. Isang tingin ko lang. Barbecue yung flavor. Sabi ko may pausok pag sila barbecue. Everybody. Oh, look at the sky, running my head.
Decided the whole world. I need more beer. Look at the sky, running my head. I said hi. What's going on? Yes, baby. Wala ka nang nag-video doon. No, bawal mag-video. Break. A E D. Mamagaling ako. There you go. Pari ko, Bisaya. meron akong problema. Bisaya. Huwag mong sabihin na naman Ang galing ako. in love ako Sa isang kolehiya. Yala. Di Di ko ko maintindihan. Sinong marunong mag-gitara niya? Ako kakanta. Oo. Ano? May pulis sa ilalim ng tulay. May pulis sa ilalim ng tulay. May pulis sa ilalim Sa ng tulay. ilalim ng tulay. May pansit ang pulis sa ilalim ng tulay. May pansit ang pulis sa ilalim ng tulay. May pansit ang pulis, may pansit ang pulis, may pansit ang pulis sa ilalim ng tulay. Kinain ang pansit ng pulis Sa ilalim ng tulay. Kinain ng pansit ng pulis Sa ilalim ng tulay. Kinain ng pulis, kinain ng pulis, kinain ng pansit Ang pulis sa ilalim ng tulay. Dayang habol, dayang habol. Tinuklaw ang kinain ng pulis. Yun yung basta dugtong mo lang yun eh. Cheers! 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 Here's to the musicians, No. the entertainment. We are not musicians if we are not in this camp. No, tama yun, Ton. We would never touch a guitar if you guys are not.